Ang laki ko. Hi, loves na Yumi. Walang magawa. Share. Taba babae, taba babae. Pati ka pa natutulog, 2:00 na ah. Paperworks. Wala lang. Nag-live lang saglit. Tambay-tambay lang tayo. Naantok ako pero ayoko matulog. Hi, Lalabs Gemeline. May galab shoutout sa'yo. Hello. Salamat sa pagpunta. Baka may in-upload kayong ano dyan. Video na hindi ko pa napupuntahan. Thank you sa pa-like and share. Game. Gusto niyo ng bingo? Wala kaming binguhan eh. Cellphone lang gamit ko. Bring me butike. Lalabas yung may bring me butike na nakalagay sa ulo. Cellphone lang gamit ko kaya hindi ata pwede mag-bring me. Timing, may butike sa harapan ko. Kawawang butike, mapagtitripan.
Sige. Tanghalian? Ngayon ka lang kakain, Loves Gemaline? Alas 2 na. 2:30. Ngayon ka lang magtatanghalian? Butiki na hindi nagalaw, meron ako. Bawal ang plastic. Dapat totoo. Pa-loading. Sige, mag-isip tayo ng laro. Ano bang magandang laro? Tulog pa yung alaga ko kaya pag live ako. Gamit ko yung cellphone, naka-live. Mamaya titignan ko. Bring me crocodile. Sige, maglalaro tayo. 20 million people in the house. Maglalaro tayo. Bakit? Saan mo pa binili yon, Labs? Punta ka pa ng Divisoria? Ang laki ko naman. Sa ano? Pag nakita mo, matatawa ka. Baka ano yun na, yung manika ng ano, yung parang manika ng, yung ginaganon-ganon, no? Sige, pag naging ano tayo, 5, magpapalaro ako. 10 pesos lang. Wala pang sweldo eh. 10 pesos lang. Nag-iisip ako ng ano. Ay, what inside the box? Wait lang ah. Magwa-what inside the box tayo. Wait lang. 1, 2, 3, 4.
Hello, Lalabs Charmaine. Nag-love shoutout sa'yo. Sexy naka-dress. Ayan, may box na ako dito. Aalis ka na, Han? Hi, Lalabs Janine. Ay, bigay lang. Ay, hilaw daw, pare. Sabi ni Naomi. Si pare mo, busy. Loading, naglo-loading. Ako ba ang naglo-loading? Ngayon na kasi ang signal dito eh. Loading. Init. Okay. Ako ba ang loading? Loading ako na. Naka-data lang kasi ako eh. Hi, Lalabs Che. Hi. Maglalaro tayo. Walang magawa. Ayan, may laman na siya ha. May laman na yan. Type game. 10 piso lang ha. Wala pang sweldo ang lola nyo. Hindi pa ako pinapasahod ng amo ko. Libangan lang natin para ano, hindi tayo mainip. Nakakaanto kasi ang init. Sa signal ko yan. Signal. Bagay. Oo, bagay. Naririnig nyo ba? Naririnig nyo? Relo, hindi. Pag glue, hindi. Hair clip, tiyan, hindi. Ginagamit ng tao. Ginagamit ng tao. Paper clip, pera, susi, hindi. Nail cutter, Vicks, remote twister, hindi. ID, hindi. Keychain, hindi. Lipstick, hindi. Hindi ako nagli-lipstick. Supply, hindi. Key, hindi. Ponytail, hindi. Pin, hindi. Nail cutter, hindi. Battery, hindi. Ballpen, hindi. Hindi. Agoy, loading. Pantasa, no? Ginagamit siya ng tao. Uso siya, clue. Para hindi kayo mahirapan. Necklace, earrings, English. English. 2 words. Meron ako nito. Meron ka ba nito? Pag mayaman ka, wala ka nito eh. Pang mayaman. Nail polish, scotch tape, hindi. Clue. Uso siya nung unang panahon. ATM card, no. Screwdriver, no. Uso siya nung unang panahon. Palike and share ako mga lalabs ha. Pin, caution, no. Headband, no. Pati pa. Agoy! Mahirap ba? Bookmark, no. Ponytail, no. Hairpin, no. Uso siya nung unang panahon, pero ngayon ginagamit pa rin siya, kaya lang hindi na masyado. Konti na lang ang gumagamit ng ganito. Hair clip, no. Plastic comb, no.
No, hey. Toothpick. No, no, no. Hairpin, no. Another clue. Ginagamit siya uso siya nung unang panahon. Tapos, Vicks, hairpin, no. Hair conditioner, no. Ballpen, no. Ano. Ayan, meron ng malapit na sagot. Meron ng nakako, pero mali May nakuha na siyang isang word, kaya lang mali yung yung dulo. Yung isang word, mali. Ayan na, may malapit na. Calling card, cellphone battery, hindi. Chopstick, eyeliner, hindi. Telephone card, hindi. Extension SIM card, no. Hairpin, no. Kaunti na lang. Eyelashes, no. May nakakuha na kanina. SIM card. Ding ako. Malapit na. Cellphone case, malapit na. Pwede. Eyeshadow. Hindi siya pang makeup. Ano yung tayo bong? Maxipil, no. Contact lens, no. Ano yung tayo bong? Lalabas Michelle. Cellphone charger, no. Lapit na. ID case, no. Battery pack, no. Malapit na. Load card, no. Wallet, no. Coin purse, no. Wallet, cellphone battery. Malapit na. Konti pa. Push mo pa yan. Lalabs Charmaine. Power bank, no. Konti pa. Clock battery, no. Watch battery, no. Doon na kay Lalabs Charmaine, malapit na doon. Konti na lang konting push na lang. Cellphone case, malapit na. Cellphone bling, no, malapit na. Konti na lang. Travel charger, no. SIM card, AirPods, selfie stick, cellphone speaker, no. Naku, talagang bihira na ang gumagamit nito ngayon. Cellphone holder, no. Power bank, no. Tempered glass, no. Cellphone lace, no. Konti pa, push pa. Nahirap ba? Sorry ha. Cellphone lace, no. Cellphone ring, no. Keypad. Ayan, may nakakuha na. Si Lalabs Mel. Keypad phone. Keypad cellphone. Ayan. Diba, wala nang masyadong nagamit nito ngayon. Ayan, congratulations. Ang galing naman ni Lalabs Michelle. Okay, dito na to. Number 1, keypad phone, cellphone. Pwede na yon. Stop na, stop. Congrats, thank you. Iniisip ko talaga yung ginagamit ng mga masyonda. Oo nga, malapit ka na eh. Ba't di mo nasabi? O, baka may mga kayo dyan ha. May mga video kayo dyan na bagong upload. Pwede nyong ibaba para puntahan natin. Wait lang. Ganap ang lola nyo ng ipapahula.
Akala ko yung mga sinaunang panahon na gamit. 'Di ba nung unang hindi naman unang panahon. Ambot Charmaine. Okay, okay. 10,000 lang to guys ha. 10,000. Okay, number 2. Pahula. What inside the box? Naririnig nyo ba? Naririnig nyo? Type game muna, game. Meron ng meron ng nakahula pero hindi siya yung exact na sagot. Gamit ng tao araw-araw. Pusher, nipper, chani game, relo, pusher, nail cutter, no. Bato, ballpen, pera. Pwede. Chani, pwede. Nipper, game, relo, pusher, no. Wallet, coins, ballpen, coins, toothbrush, sabon. May nakasagot na pero hindi siya yung exact na Typing, loading. Nasaan na tayo? 10 peso coins. No coins. Scissors, susi, shampoo, 20 peso coin. Yan, may nakasagot na. Ang galing naman nila. Stop na. May nakasagot na guys. Saglit lang. Ipipin ko. Ayan. Congrats! Hindi pala ako marunong magbigay ng clue. Ayan. 20 peso coin. Congrats, Lalabs Charmaine. Hindi ako marunong magbigay ng clue. Ay, sorry. Yun, naka 10,000 ka na, Lalabs Charmaine. Pwede ka na mag-shopping. Hello, Lalabs Giselle. Ang init dito sa amin. Ang banas. More. Congrats, Charmaine. Bukya pa kami. Meron pa tayo. Wait lang. Mag-iisip lang ako ha. Kasi ang tatalino nyo talaga. Pagdating sa pahula. Bukya pa kami. Game at bukya pa. Salamat po sa 10K. You're welcome. Pwede ka na mag-shopping, Lalabs. Kayo ni Michelle. 10,000K. Okay. Another one. Wait lang. Nandito kasi sa ilalim yung mga Ito. Ayan na. Game. Type game. Type game, guys. 1 hour lang ako magla-live. Mag-update lang ako kay Lolo. Okay, game. 1 word. 2. Galingan mo dyan, Lalabs Che. Aba, sayang ng 10,000. 1 word, 2 words. Game. English. Yeah. English. 2 word. Yes, 2 words. Wallet, no. Tagalog, English. Loading, oo, loading ako. Hairpin, no. Hair clip, no. Nail cutter, no. 2 words. Nail polish, no. Nail cutter, no. Lipstick, no.
2 words. Ponytail, no. Lansang. Ano yung lansang? Ano yung lansang, mga lalabs? Eyeglasses, no. Eyeliner, charger, face mask, keychain, no. Gamit charger, no. Gamit sa katawan. Oo, pwede gamit sa katawan. Screwdriver, no. Hairpin, face mask, ATM card, no. Wala ako nun, ATM card. Di ako binibigyan ng amo ko. Hairpin, face mask, ATM card. Ayun, may nakasagot na. Stop! Stop! May nakasagot na. Ang galing naman. Nasaan na ba yun? Ayan. Congratulations! Ayan guys. Ay, natalsik na. Ayan guys, oh. Yung ginamit ko kanina. Joke! Congrats, Lalabs Gemaline, cotton buds. Tama ba? Si Lalabs Gemaline lang nakasagot na. Yay! Ayan, may pang grocery ka na. 10,000. Ang yaman natin, no? Oh. 10,000 yan. Ang galing naman. Oh, ano na? Lalabs na Yumi. Lalabs Chie. Ano na? Kayo dyan. Lalabs Giselle. Ano na? Maghahanap ako ng mahirap. Wait lang ha. Wait. Ay, malaki. Okay, type game. Okay, type game. Salamat din sa pagpunta nyo ha. Game. Okay, what inside the box? Ako ang loading eh. Mahina talaga ang data kasi gamit. Oh! Kita nyo? What inside the box? Ay! Ano po sagot? Cotton buds, baby! Cotton buds ang sagot dun sa huling tanong, Lalabs Giselle. Ito na, yung pang-apat nating tanong. Naririnig nyo ba? Wallet, no. Face towel, no. Lipstick, no. Hindi ako nagamit ng lipstick, kaya hindi tayo magpapahuli ng lipstick. Nail cutter, no. One word. Brand. Ang sasabihin nyo, brand. Oh, ayan, may clue na ha. Brand. Susi, suklay, no. Lip tint, brush, candies, Rexona, no. Jug, no. Jug. Cream silk, no. Overbelina, no. Johnson. Pwede. Rexona, no. Palmolive, Joy, no. Sunsilk, no. Hindi siya ginagamit pang ligo. Hindi siya ginagamit. Nivea, no. Baby oil, no. One word. Vaseline, no. Sunsilk, no. Go, Lalabs. Airpods, no. Napkin, no. Panty liner, no. Avon, no. Ponytail, Copico lotion, Rosario, no. Modest. Hindi siya ginagamit. Hindi ko siya ginagamit sa ano. Hindi ko siya ginagamit. Nescafe, no. Wala pa. Whisper paper, no. Pin cushion, no. Surf. Hindi siya ginagamit paglalaba.
Ginagamit siya sa katawan. Ayan, naglo-loading kasi. Be Fresh, powder, Coffee Co, Tawas, no. Powder, Be Fresh, Ariel Pants, no. Tawas, conditioner, no. So in panty, no. Hindi ako nagpa-panty. Joke! Cream Silk Wax. Vicks, no. Keratin, no. Buntis. Anong buntis? Sino buntis? Kating ko, hindi. Vicks, Delo. Oh, another clue. Another clue. Ginagamit siya sa bata. Pacifier, no. Pants, no. Picascent, no. Ginagamit siya sa bata. Lotion, hindi. Johnson & Johnson, hindi. Candy, hindi. Baby oil, hindi. Fisa, ayun, may nanalo na. Ay, hindi pala. Wrong spelling wrong. Ayusin niyo yan. Ayan. Wrong spelling wrong ba tayo? Ayan, stop na. May nanalo na. Wait lang ha, babakrid lang ako. Vicks, Picascent, Lotion, Johnson, Candy, Vaseline. Ayan, lalabs na Yumi, oh, sayang. Sorry. Ang nanalo ay si yan, si Lalabs Janine. Sorry, Labs na Yumi. Ayan, ang nanalo ay si Janine. Tama ba? Oo, siya ang nauna. Kalain mo yon, kasi pala yun sa box. 'Di ba hindi nga siya natulog masyado eh. Oh. Kala ko nga nakita niyo nakagano kasi. Yan, may 10k ka na. Oh, naka 40,000 na tayo ha. Game at babawi ako. Sige, wait lang. Maghahanap ako ng ano. Ay, ipapahula. Bigyan mo nga ako, Han. Papahula. Yung hindi nila malalaman. Next. Ano yan? Ay, pagbibigay si Jowa ng papahulaan. Wait lang. Pahihirapan daw kayo. Meron to Ay, sa hindi babae. yan pwede. Meron to sa babae, meron to sa lalaki. Diba? Look. 100. Meron to sa babae, meron to sa lalaki. Lalo na sa asawang babae. Meron ito. Ayoko niya. Akin na. Akin na. Akin na nga. Ito yung papahulaan ng asawa ko, guys. Oh, meron daw nito sa babae, meron sa lalaki. Lalo na sa babae. Lalong-lalo na sa babae. Hindi siya maaalog eh. Pag nilagay ko sa... Pag nilagay ko siya sa box, hindi siya maaalog. Kapal mo. Hanggang mo 100 makahula. 10,000 nga lang ang bigayan. Pang grocery nila yon. Ito na guys, hindi ko na ilalagay sa box ha, kasi si Jowa ang nag-ano nito. Wait lang, wait. Baka hindi ko makita eh. Ang clue, meron ito sa babae, meron ito sa lalaki. Pero mas marami daw nito ang babae. Mas marami sa babae.
kalukuhan ng asawa ko. Tignan natin kung sino makahula. O, game! Hoy, ano yan? Sabi ni... O, 50 daw ang mananalo. Babayaran mo to, sir. Babae niya. Alam niya yun, babae siya yun. Bri, panty, hindi. Hoy, ano yan? Sabi ni Lalabs na Yumi. Condom, hindi. Hindi kami nagamit nun. Puting buhok, hindi po. Lamang na Buhol, lamang. buhok, hindi po. Lamang na lamang meron ng babae nun, kaysa sa lalaki. Mas lamang daw tayo mga babaeng meron nito. Bulbo. Libag, hindi po. Mas malibag ba ang babae? Parang hindi. Pustiso, hindi po. Kuko, hindi po. Alam niya yan. Taba, hindi po. Aray. Ako, marami din ako nito. Labs na Yumi, marami ka nito. Kuko, eyeglasses, hindi po. One word. Hindi. Pag Tagalog, one word. Pag English ay two words. Bilbel, aray, hindi po. Hikaw, hindi po. Kwentas, ano? Kamot, kumot, hindi po. Sing po. Charger, hindi po. Nasa inyo mga babae, huwag na kayo lumayo. Nasa atin daw to, guys. Huwag na kayo lumayo. Sa mga babae. Hindi ko siya maaalog sa ano eh. Hala. Hala, ano yun? Loves na Yumi. Hairpin, hindi po. Hindi siya gamit sa katawan. Bra, mata, hindi po. Eye bags, hindi po. Eye bags talaga, mga puyatera. Galing Hindi yung po. mga hulahan eh. Eyeglasses, hindi po. Kilay, aray, hindi po. 50 pesos, ayaw pa nila yan. Buhok, hindi po. Wala siya sa parte ng katawan. Hindi rin siya ginagamit sa parte ng katawan. Marami kayo niyan. Maitim? Kuyo ko. Hindi pa. Cortina, hindi po. Payong, anong kote? Hindi po. Simula sa T. Kuto, hindi po. Mas marami bang bulaga? Ay, baluga, hindi po. Nunal, hindi po. Singit, hindi po. Wala siya sa parte ng katawan, guys. Wala siya sa parte ng katawan. Taba, daldal. Hindi po, hindi daldal. Daldal, pwede na. Malapit na doon. Taba, dikya, kuto, uban, toyo, marites, hindi po. Topak, marites, pahirapan mo naman sila. Pinahirapan kayo ng asawa ko. Chismosa, hindi po. Init. Siya, mainit na sila. Mainit na sila. Ngayon lang mag-sponsor ang asawa ko, 50,000, guys. CCTV, hindi po. Chismes. Clue. Ano bang kluhan? Marami nito ang babae at malimit itong gamitin ng babae. Masarap ito. Kahit anong oras, nagagamit ng babae yan. Wala sa timing, wala sa hulog yan. Ginagamit to ng babae pwede sa umaga, sa gabi, sa tanghali. Lalo na pag walang pera. Tawas, hindi po. Modest, hindi po. Wallet, hindi po. Wala. Malayo pa kayo. Malayo pa. Pinahirapan kayo ng asawa ko, no? Bag, hindi po. Malayo. Pag sinabi ko kasi yung isang clue Ang niya, babae ka? mahuhulaan niyo. Madali lang yan.
Microphone, kape, bag, napkin, wallet, hindi po. Duster, hindi po. Tawas modest, hindi po. Chani, hindi po. Wala po dyan. Malapit sa kwan. Alam nyo guys, mabilis nyo tong malalaman. Marami tayo nito kapag matagal pa ang sweldo. Tibak, wala. Duster, tigyawat, hindi po. Alkansya, hindi po. Glue. Sa parte ng ulo. Sa parting ulo. Listahan, hindi po. Bilutang, hindi po. Alkansya, tagyawat, tibak. Hindi po, hindi ako nagtitibak. Sa pansikwita. Hindi po. Kulot, sakit sa ulo. Hindi po. Oh, pwede, masakit din to sa ulo. Tutong by Jessic, puting buhok. Salumpas, gamot. Puting buhok, katingko by Jessic. Hindi po. Hindi siya gamot. Bayarin. Bayarin. Pwede, kapag marami kang bayarin. Pwede. Buang. Buang, baliw, malapit ka na. Utang, hindi po. Listahan, hindi po. Tulala, hindi po. Topak, hindi po. Malapit na. Lutang, hindi po. Malapit na. Konti pa. Marami nito sa babae. Lalo na sa akin. Kapag, ay hindi. Tuliling, hindi po. Ayun. May nanalo na. Nag-loading ako guys. Naubusan akong load. Nag-loading ako guys. Naubusan akong load. May nanalo na. Ito. Congratulations! Ayan, marami daw tayo niyan. Sabi ng asawa ko. Oh. Mas marami daw tayong mga babae niyan. Toyo. Kanina pa ba? Ay, ikaw din naman ang nanalo. Hindi ko nabasa. Sorry, lalabs. Ikaw din naman ang nanalo, kulot. Kanina pa ba? Hindi ko nabasa. Kanina pa daw sinagot. Hindi ko nabasa. Loading, loading. Naubusan akong loads, guys. Nag-hotspot lang ako kay Jowa. Congrats, Lalabs Charmaine. Oh, nakadalawa ka na. May 20,000 ka na. Ay, 50 pala to, anohan. Wow. Iba rin to si Jowa. Iba rin mag-sponsor. Dito sa mukha. Ay, hindi pwede yan. Marami yan. At least ako, mukha lang naman. Kanina ko pa sinasagot. Sorry, hindi ko nabasa. Oo, may 70,000 ka na, oh. Sosyal. Ah. Ubusan akong load. Agoy. 10 piso. 60 lang, lalabs.
10,000 lang yung una. Oh. 60,000. Tanongin mo, 10 piso. Ano? Anong puno ang hindi kayang akatin ng unggoy? Oh, ito, may tanong ulit si Jowa. 10 piso na lang daw, biglang na bankrupt. Ano yun, Han? Isulat mo nga, hindi ko lang sagot. Wala, nag-loading na. Wala na sila. Nawala na sila. Ay, nandiyan ka pa ba, Labs? Akala ko nawala na kayo. Aba. Ikaw na lang ang nandyan. Oh, game. Type game. Ikaw na lang. Bawi na. Ikot-ikot. sabi ni Lance na Yumi, oh, wala kaya ako toyo, kaya hindi ko nasagot. Pwede nga. Ako marami ako niyan. Alam ni Jowa kung paano timplahin yung toyo kung yan. Naglo-loading na kasi ako. Loading pa ba? Hello? Nandiyan pa ba kayo? Oh, game. Ano yun, Han? Patingin daw. Sagot. Anong puno ang hindi kayang akatin ng unggoy? Sagot. Ay, ayan na. Ah. So guys, talino yung asawa ko sa kalokohan eh. Type game. Meron pa tayong ano. Oh, yung sponsor mo. Baka iwanan mo. 50,000 yun, sana kukuha nun. Bibigay ko. Toyo, lagyan suka. Yan, hihi, sausawan. Game daw, game. Tanong to guys, hindi na what inside the box. Tanong na. Magaling ang asawa ko sa kalokohan. Ayan, loading. Okay, tanong. Tanong guys, ah. Ano ang masarap sa manok? 10 pesos. Hello, Ma'am Rosana. Hindi ba si Ma'am Rosana? Nasa isang pantalon ko. Dalawang pantalon ko eh. Ano ang masarap sa manok? Papaya, chicken balls, hindi po. Paapwet. Hindi po. Hello po, Ma'am Rosana. Naglalaro kami. Masarap sa manok, binilalap. Naglilibang. Isaw, hindi po. Puwet. Masarap ba yung puwet? Tinay. Anong tinay? Bito Anong ka, masarap? hindi po. Ulitin mo kasi, anong masarap sa manok? Anong masarap sa manok? Ano ang masarap sa manok? Palong, hindi po. Bituka ulo, hindi po. Pakpak adobo, hindi po. Hello. Hello po, Ma'am Rosana. Salamat sa pagpunta. Chicken skin, hindi po. Adidas, hindi po. Kalokohan ng asawa ko to eh. Leeg, hindi po. Chicken joy, hindi po. Ano ang masarap sa manok? Ulo, hindi po. Ihawin, hindi po. Tama ba tong tanong mo? P. Ang pasimula, letter C. P. Ang sagot. Start letter P. Chicken fox, hindi po. Letter P daw ang umpisa ng sagot.
yung dulo. Ang sagot ay nag-uumpisa sa letter P. Tagalog, lechon, utak, hindi po. Pulutan ng putulan ng ulo, hindi po. Yung dulo. Hindi po. Utak, hindi po. Ano ang sarap sa manok? Ayan, may nanalo na! May nanalo na, guys! Stop! Stop! May nanalo na! Congratulations, kumaring na Yumi! Panalo sa sabong? Hindi po. Ayan, ang masarap daw sa manok ay patuka. Kasi ang gusto ng manok. Yun daw ang paborito ng manok. Patuka, agoy! Yan na, oh. Sakit sa ulo ng tanong ng asawa ko, no? Paksiw, panalo sa sabong. Putik na pa. Panalo sa sabong. Patuka yan. Ay, salamat Ma'am Rosana. Thank you so much po. Ito ng malito. Thank you ma'am sa pakulay. Anong meron sa manok? Anong meron sa pusa? Anong meron sa manok? Alam na nila yan. Huwag yan. Ang bagal ng aking secretary. Loading na. Loading na han. Ay, maload nga ako. Survive. Loading na. Surname for surname. Oo, tanong mo na sa box. Susulat pa ako dito. 10 page lang to. Saglit lang guys, maglo-load lang ako. Loading, naglo-loading talaga ako. Wala na kasi akong load. Ayan. Wait lang guys ha. Sabi ni Lalabs na Yumi. Sir, damihan mo pa hula. Naka 10K pa lang ako. Ma'am Rosana, salamat po. Naka 10K pa lang daw siya. What inside the box tayo, nag-iisip si Jawa ko nung ipapahula. Wait lang. Okay, type game guys. Type game. Lapit na tayo mag-isang oras. Oh, akalain nyo yun. Ay. Nabuksan ko pala. Type game po. Wala na. 10 pesos. Wait lang, hindi pa sila nag... Type game guys. Type game. What inside the box? What inside the box? Ayan o. Naririnig niyo ba? Susi, hindi po. Nail polish, hindi po. Gamit, bagay. Bagay siya, bagay guys, bagay. Keychain. Parang lighter ni Jowa. Hindi po siya nagamit ng lighter. Nail cutter, hindi po. Keychain charger, hindi po. Cuticle, hindi po. Chani, hindi po. Battery, hindi po.
Posporo remote, hindi po. Ano ay, hindi po. Loading talaga. Suyod, hindi po. Relo, hindi po. Ginagamit natin siya. Ring, hindi po. Suyod, relo, eyeliner, chani, ring. BG lang. BG lang, naka 60,000 na kasi ito si Lalabs, oh. Earrings, lipstick, bracelet, sabon, anklet, polvo, earrings. Hindi po, wala po yan dyan. Hindi po siya gamit sa katawan, hindi po siya gamit sa mukha, hindi po siya gamit sa kusina, hindi. Gamit ng babae. Pwede siyang gamit ng babae, pwedeng gamit ng lalaki. Ballpen, hindi po. Pwede, malapit na. Baby oil, hindi po. Roll on, hindi po. Notebook, hindi po. Hindi po. Malapit na. Konti na lang. Charger, hindi po. Pencil, hindi po. Signing pen, hindi po. Highlighter, hindi po. Permanent marker, hindi po. Hindi po. Eraser, hindi po. Malapit na, malapit na. Konti pang push, guys. Eraser, hindi po. Lapis, hindi po. Hindi po. Stapler, hindi po. Pambura, hindi po. Staples, hindi po. Malapit na, guys. Mga kamag-anak na yan. Thumbtacks, hindi po. Crayons, hindi po. Thumbtacks, hindi po. Pangtasa, hindi po. Malapit na, guys. Mga kamag-anak na yung sinasabi nyo. Lip paper, hindi po. Sinulid, hindi po. Sinulid, hindi po. Karayom, hindi po. Ayan, may nanalo na. Sino? May nanalo na, guys. Stop, stop. May nanalo na. Tadadan! Another 10,000. Congratulations! Ayan, congrats, Lalabs na Yumi. Glue! Yehey! May 20,000 na si Nayumi. Ballpen ko, Han. Ay, Lalab, sumahapit ka, ha? Pa-ballpen pa. Ang tagal naman gumawa ng tanong ni Sir. Oo, wala ka pa eh. Ha? Congrats, Lalabs! Ang galing. Sino pang bokya dyan? Oh, si Lalabs Michelle, Charmaine, Gemaline, Janine, Charmaine, Ayumi. Sino pa? Lalabs Aileen, hello! Hi, Lalabs Aileen! Sino pang bokya dyan? May love letter si Jowa. Masaan mo ginagawa? Ay, tangi. Nagkape na daw siya kaya gumana na. Anong kape mo, Labs? May cream o itim? Magkano ka? 10 peso.
May cream o itim? Bokya pa ha, dapat itim ang kape. Madali naman tong masagutan. Pinanta mo na eh. Ano ba tayo dito? What inside the box? Type game, guys. Item. Hindi ka na mahirapan sa pahulaan, loves. May tagagawa ka. Puro kalukuhan naman, mamang alam na ano. Napahula. Nagting pa rin. Naka-hotspot pa ba ito? Type game po. Ayaw niya na? Naubos na yung bond paper namin. Kakagawa niya ng pahula. Hindi. Wala naman siyang maisip na maganda. Ubos na yung bond paper namin. Bawat tanong, isang bond paper ang ginagamit. Di naman nakakagawa ng maayos na tanong. Sige, kan lang kayo. Type game, guys! Hello! Puting mata ko. Game kahit loading. Nakadata lang kasi ako eh, kaya siguro naglo-loading. Okay, type game, guys. Wala pang wifi ang lola nyo, kaya data muna tayo. Type game. Type game, guys. Okay. What inside the box? 4 million na lang tayo. What inside the box? Ayan na, naririnig niya. 10, hindi. 10, hindi. Chani, ballpen, hindi. Ballpen, no. Susi, hindi po. Pincushion, hindi po. Phosphoro crayons, hindi po. Chocolate, hindi po. Keychain, hindi po. Crayon, karayom, hindi po. Pencil coins, hindi po. Toothpick, hindi po. Pagkain, hindi. Gamit. Gamit ng tao. Si Jowa, oh. Seryoso mag-isip ng paula. Gamit sa kusina, hindi po. Toyo. Nail cutter. Gagamitin mo siya pag nalabas ka ng bahay. Suklay, hindi po. Sagot agad. Mask, shades, hindi po. Face mask, hindi po. Wallet, hindi po. Salamin, hindi po. Cellphone, hindi po. ATM card, hindi po. Payong, hindi po. Payong kasya dito yung payong, oh. Hindi ako kakasya pag payong nilagay mo dito. Pera, hindi po. Toothbrush, coin, hindi po. Money, hindi po. Suklay, hindi po. Dapat may dala ka nito kapag lalabas ka. Ayan, may nakikita na ako. May nanalo na. Stop, guys. Stop. May nanalo na. Naku. Ang hirap pala nito kapag nakainom ng paborito niya. Giging matalino. Congratulations! Nasaan na yung ballpen ko pa? Ayan, si Nayumi ulit. Nayumi again. ID po.
Ayan, ID. Alien ID to. Alien ID. ID ko to nung nasa Japan ako. Ayan. O, di ba? Mukhang ano ang lola nyo. Alien ID ko to sa Japan. Hindi na. Expired na siya, labs. Kaya may butas na. Ganun pag ano. Ito yung ID ko nung nasa Japan ako. Alien card ko to sa Japan. Wala na. Expired na ako. Kaya butas na. Mahapit ang lola, oh. May 30,000 na yan. May tanong ka pa pa? Kok, okok. Ay, pa. Uwan. Kaya sa baba. Paano malaman pag ang jeep ay mabilis na? Sagot. Alam nila to. Paano malaman jeep pag puno na? Sagot. Oh, mabilis lang tong tanong na to, guys. Pambira, 3 na lang kaming naglalaban, di pa makachamba. Galingan mo, lalabs, 3 na lang kayo eh. May 2 tanong na lang ako, guys. Gising na ka. Gising na yung aking alaga. Awi. Asikasuhin ko na rin si sir at aalis na si sir. Mag-a-abroad. Hi, Lalabs Rosebet! Naku. Habol ka, Lalabs. May 2 tanong pa ako. Wag na to, Papa, kasi alam na nila to. Ano? Alam na nila yan. Sige, Lalabs, sali ka. 2 tanong na lang. 10,000 to. Oh. Ang laki ng papremyo ng lola mo, 10,000. Ang bagyo ka mo, pinakamalaki dumaan sa Pilipinas. May tanong daw si Jowa. Pero 10,000 lang to, guys. Kami lagay ito. Parang hindi naman to magandahan. Hello, Lalabs na Yumi. Antukin si Buntis. Oo, kapag buntis, no? Sarap matulog lagi. Hindi may makasagot niya. Sarap matulog lagi kapag buntis. Ay, Papa, kunin mo yan. Akin na, baby. Yan, wag yan. Nakita ng anak ko yung ano. Gising na yung alaga ko, agoy. Sige, mag-ano tayo. Pahula ulit. Okay. Last 2 na lang tayo, guys, ha. Kasi gising na yung pagalingan na lang to, guys. No, wag yan, baby. Hindi pwede yan kasi susulat ka na naman sa linya. O, mag-hi ka sa kanila, dali. Hi, guys. Mag-hi ka sa kanila, dali. Hi na, hi, guys. Basta si Jowa, puro kalokohan. Yung bagyo, pinakamalakas na dumaan sa Pilipinas. Type game. Okay. What inside the box? Hi na sa kanila, baby. Hi, guys. Hi na, dali. Hi mo na sila. Pacifier, nail cutter, no. Pantasa. Hi, baby boy. Pacifier, lotion, baby oil. Pencil, crayons, pencil. No, dudo ni baby, no. Dudo ni baby nakakabit. Ballpen, no. Gamit san po? Ginagamit to ng mga babae. Pwede sa kusina. Kamay! Pwede sa labas ng bahay. Pwede sa loob ng bahay. Sharpener card. Suklay, hindi po. Suklay, hindi po. Lipstick, hindi po. Gunting. Huwag kayong magula ng lipstick, guys, kasi wala akong lipstick. Hindi ako nagli-lipstick. Susi, hindi po. Knife, hindi po.
Maliit lang siya. Maliit lang. What inside the box? Relo, hindi po. Ballpen, hindi po. 3 million viewers ah. 3 million viewers. Pagalingan na lang yung 3 million dyan, ah. Posporo clip, hindi po. Lighter, hindi po. Ay, pwede na siguro yung sagot mong yon. Pang-ipit. Ayan, may nanalo na. Pwede na yan, sagot na yan. Kandila. Chani, Posporo, crayons. May nanalo na guys. Pwede na to. Oh, ayan. Clip. Pang-ipit. Ayan. Naglo-loading na ang Inday. Lalabs na Yumi, ang galing mo talaga. Ano mo ganyan yung paano pinakamalakas magyo? Loading no, naglo-loading na naman si Inday. Congrats Lalabs na Yumi. Nako, Lalabs Rosebet, alam mo ba, mula nung magkape yan, ang galing ng sumagot niyan. Oh, si baby, mag-hi ka muna sa kanila. Dali. Hi guys. Hi guys. Flying kiss mo sila, dali. Ano pa ba tong makakapa ko dito sa ilalim? Ta. Takaw sa kape talaga yan. Ako din. Matakaw din ako sa kape, labs. Okay, type game. Last question. Lalabs na Yumi, wag ka nang inom ng kape. Natalino ka. Oo nga, pampatalino niya pala yun. Type game. Last na po ito ha. What inside the box? Ano ang nilagay ko dito? Ay. Pustiso. Ayan guys. Gamit. Bagay siya, bagay. Ano ba yan? Butas pala. Bagay siya guys. Pantasa. Gunting. Kusina. Toothbrush. Hindi po siya sa kusina. Pusti. Pinner. Hindi po. Sandok. Headset. Crayons. Ball. Brand. May brand po siya. May brand. May brand po siya. May brand. Baril. Hindi po. Nail cutter, color pencil, ballpen. Hindi po. Hindi po. May brand po siya. Ginagamit siya ng babae, ginagamit ng lalaki, at ginagamit ng matatanda. Lipstick. Apo, brand lang ang sasabihin nyo. Biogesic, hindi po. Petroleum, hindi po. Medicine, hindi po. Polvo, hindi po. Biogesic lotion, katingko. Ayun, may nanalo na. Sino na? Ako. May nanalo na, guys. Biogesic lotion. Ayan. Ayan, congrats. Sayang, Lalabs Rosebet, oh, naunahan ka. Katingko. Ayan guys, oh. Ano ba? Ah, Katingko, oh. Charmaine. Okay. bye-bye. Loading kasi tayo eh. Loading, loading, loading. Ikot-ikot lang. Hi mo na sila, baby. Thank you guys sa mga nanood at nakilaro. Hi mo sila, hi.
Congrats sa mga nanalo. Congrats mga lalabs. Send ko maya-maya yung panalo niya. Hingi natin kay Jowa yung sponsor niya. Thank you mga lalabs. Hi. Hi mo sila. Flying kiss mo sila, dali. Mwah. Tinitignan niya yung sarili niya sa sa kabila. Thank you guys. Salamat mga lalabs. Naka-isang oras din tayo ng tawanan. Pwede tripan to ah. Si Lalabs Rosebet. Bukyatis. Bukyang buntis. Na-late ang buntis. Na-late dumating ang buntis. Pwede sa cellphone ko? Patulog-tulog ang buntis. Oo nga, ang sarap matulog pag buntis, no? Sana baby girl na yan, loves. Hi, doon ka mag-hi, hindi dyan, doon. Hi. Sabihin mo na hi. Hi, guys. Hi mo sila, hi. Mabush. Punta. Kausapin mo sila. Gising na ang alaga ko eh, oh. Sarap tulog niya kaya. Thank you guys sa mga nagpunta. Eksaktuhin ko na lang siyang 1 hour. Sana nga loves baby girl na. Gusto ko kasing cute na baby girl Lily. Oo, ako din gusto ko din yun. Binabarter ko nga dito. Ayaw ni na yun. Ayaw ni Lalabs Karen. Barter ko si Lily dito, oh. Barter kita, baby. Palit ni Lily. Ayaw ni Lalabs na Yumi. Pag girl, no? Ang sarap pag may girl, baby girl. Ang daming magagandang pwedeng gawing isuot, ayusan. Magandang tulog niya kaya makulit siya, oh. Ayaw sa'yo ni Lalabs na Yumi, makulit ka daw kasi. Naku! Sobra! Makulit to. Naku, pag ito, inalagaan mo. Hay na sa kanila, hay na. Hay ka na sa kanila. Alin? Anong tawag dyan? Kanila. Thank you, sabi mo, thank you po sa pagpunta. Thank you sa pagpunta. 1 hour din tayo, 10 minutes pa. Baka meron kayong bagong upload na video, pupuntahan natin. Baba nyo na yung link para mapuntahan natin. Sayang din. May 10 minutes pa po ako. Yung mga busy dyan, sige na po. Bye-bye. Salamat sa pagpunta mga lalabs. Oo, papasok na siya, labs. Nag-aayos na siya ng mga damit. Mag-a-abroad na si Jowa. Iiwanan na kami. Mag-a-abroad na siya. Hindi kami nag-aircon. Babay na sa kanila. Kape tayo. Kape na naman? O, hindi mo paubos yung kape mo? Tinidilaan ka ni baby. Hay mo, ando si Lily, be, oh. Ando si Lily. Hay mo si Lily.
Pag magkasama pala tayo love sa bahay, saglit lang ang kape sa atin. Ako minsan 4 times sa maghapon, 4 times ako nagkakape. Pag naisipan ko talaga, pag gusto ko magkape, nagtitimpla talaga akong kape. Basta may kape, buhay na ang mga adik sa kape dyan. Lalabs Rosebet, nagtitinda ka pa rin, ha? Pareho tayo, Labs. Kahit mainit, kahit matutulog na, basta naisipan ko magkape. Kaya gumanda si Lily. Talaga, pinaglihi mo ba yun sa kape? Ito din, pinaglihi ko to sa ano, sa itim na kape. Oo, nung buntis ako dito, gusto ko kape ay kulay black. Oo, kulay black lang lagi. Buti hindi mga naging nog-nog ang anak natin, no? Bed rest muna ako, Labs. Ayoko ng amoy ng barbecue ko, pati kanin. Ayoko, gatas lang ako at prutas. Okay. Masyado maselan, no? Girl na yan. Kasi maarte. Maarte maglihi. Girl na yan. Wow. Ferns. Ay, walang ferns sa ano. Sa Mercury. Nagtingin ako nung isang araw. Walang fernsy. Tama yung mata niya. Maliit ang isa. Prutas. Basta prutas, kumain ka lang ng kumain ka na. Tapos saging, Labs. Maganda yon, saging. Sorry. Saging, maganda yon sa buntis. Nung si Aaron, nung buntis ako kay Aaron, ang isang piling na saging, kaya kong ubusin ng isang upuan lang. Pero dito naman, ayoko naman ng saging. Kasi sinisikmura naman ako. Pero kay Aaron talaga, isang piling na saging. Alin? Ha? Alin? Oo. Tsaka malakas talaga yung katawan ni Aaron. Ay, lobat na pala ako. Lobat na pala ako. Wait lang, kuha akong, ano na. Wait lang, baby. Kukuha akong power bank.